Yan, ang tunay na lalaki ay nabili ng ganyan. Huwag kayong mahihiyang bumili. Pinabili ako ng whisper ng aking kasama, dito ko papabili sa aking kasamahan. Ito. Bumili ka ng whisper. Ako'y nagda-drive kaya siya na lang. May nagpabili kasi sa atin, ako naman ay maggagas muna, kaya bibilhan ko na rin. Saglit, ito guys, pinabili ko siya ng sister. Sister. Guys, yan, ang tunay na lalaki ay nabili ng ganyan. Huwag kayong mahihiyang bumili. Yan guys. Kasi hindi nyo alam na ang babae ay masakit sa puson pag walang ganyan. Sobrang sakit ang kanilang nararamdaman. Kaya pag pinabili kayo ng ganyan ay bumili kayo. Yan.